Hi guys! Magluluto ako ng lasagna kasi bukas birthday ng baby ko. So, ayan yung mga ingredients ng aking lasagna. Ayan, nandyan yung garlic, onion, and then hands, yung crush na tomato. Mas masarap kasi pag medyo may chunky yung tomato. And then, ayan yung mushroom, ground beef, at saka ito yung mga spices na gagamitin natin. Ayan, olive oil. I have also pepper and parsley. And then, ayan, magic sarap. Ayan, garlic powder. And oregano leaves. For the white sauce naman, ayan, meron tayong dalawang Nestle cream and fresh milk, quick milk, Eden cheese, and dairy cream. At wag natin kalimutan ang lasagna noodles. First time ko magluluto ng lasagna. Hopefully, maging masarap yung kalalabasan ng ibibake kong lasagna. Ayan, mainit na yung pan with olive oil. Ilagay na natin yung onions. Stir lang natin. And hanggang maging translucent yung onion. Isunod na natin ang garlic. And after that, yung ground beef naman. So, imimix lang natin lahat yan. Then, wait natin maluto yung beef. Siguro mga around 10 to 15 minutes lang. So, ayan na yung beef after 15 minutes. So, mag-seasoning na tayo, guys. Ayan, lagyan na natin yung magic sarap. And then, yung pepper. Isunod na natin ang parsley. So, medyo tansya-tansya lang, guys. Then after is the garlic powder. Yan, pampalasa. Ang garlic. After that, isunod na natin ang oregano leaves. Sobrang dami ng spices para maging masarap ang lasagna. Ilagay na natin ang mushroom. Then, haluin na natin. I-mix lang natin together ang ground beef at mushroom. Then, after, yung hands crush tomato. Ayan. Yan yung magiging sauce natin for the lasagna red sauce. Haluin lang natin ng maigi, guys. Siguro let it simmer for about 10 minutes. Let it season again with salt and pepper. It looks like ready na siya, guys. Sobrang perfect na siya para sa akin. Lutuin naman natin ang white sauce. And i-melt lang natin yung margarine or butter. Pag okay na, melted na yung butter, lagay na natin yung all-purpose cream.
Isunod na natin ang fresh milk. Konti lang guys kasi ayaw naman natin maging watery yung white sauce natin. Then stir na natin siya. Pag medyo watery pa siya, let it cook until ma-reach natin yung thickness ng sauce na gusto natin. Nag-season ulit ako ng salt and pepper para sa white sauce natin. Ayan, then okay na yung consistency ng sauce. Okay na siya. So, ito na lahat nung naluto ko guys. Ayan yung red sauce, white sauce, and then magle-layering na tayo. Ang nabili ko palang pasta for my lasagna guys is large. So, ayun, hindi siya magkakasya. Then, I need to cut them into half para magkasya. Ayan, ganyan siya kalaki. They're always a first time. Ayan guys, yung pasta ko, binrake ko siya into half kasi hindi siya magkakasya dun sa lalagyanan ko. And then, ang gagawin natin, ayan, layering. First is the pasta. The next is ating red sauce. Yan. Itatap lang natin. Spread lang natin mabuti. Kailangan level lang siya. Then, after nung red sauce, mag-layer ulit tayo ng pasta. Then, after nung pasta is white sauce. Ayan, spread lang din natin yung white sauce sa pasta. After the white sauce, cheese naman. Ayan, Eden cheese. Grate lang natin. Then, spread natin sa bawat sulok-sulok ng lalagyan ng pasta. After nung Eden, quick melt naman. Ayan. Gusto ko sana yung triple cheese eh. Kaya lang medyo mahal na yung ibang keso. Kaya dalawang cheese na lang. Ayan guys. Natapos ko na layering. As you can see, dapat yung nasa taas is white sauce, then cheese na siya. Ayan. Yung layering ng pasta at sauce. Then, wag natin kalimutan i-cover ng foil para hindi agad masunog yung cheese niya sa ibabaw. So, ayan na guys. Cooking time niya is around 30 minutes. Then, into 180 degrees Celsius. Ayan na yung finished product ng lasagna ko guys. I'm so happy. First time ko magluto ng lasagna. And then, maliit lang kasi yung oven ko. Convection oven lang siya. So, ayun. Nakagawa ako ng 3 lasagna para sa birthday bukas ng anak ko. So, masarap naman yung result. Kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa akin channel, please mag-subscribe na po kayo. Just hit the button subscribe. And please follow me on Facebook, Instagram, and Twitter. Any comments, suggestion, just comment down below the box. And kung nagustuhan nyo yung video na to, just give me a thumbs up guys. And see you on my next video guys. Bye!